News FM sa buong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat. And of course, kinakamusta po natin lahat ng mga nanonood sa atin sa pamamagitan ng 1PH Channel 1 sa Signal TV and of course sa Facebook Live Power and Play with Com Noli Iyala o sa Radyo 5 92.3 News FM Facebook page. I'd also like to say hello to all of our viewers via our Noli Iyala YouTube channel. Good morning to everyone. I hope you like the show, and if you do, please like us and subscribe to my YouTube channel. Of course, lahat po ng ating mga inaasahan ngayon ay napakagandang programa sapagkat napakarami po nating mga bisitang makakasama ngayong araw na ito. Mamaya po in our second hour, we will be talking about the NBA, yung pong passion of the nation back in the late 90s. Ika nga gumimbal sa mundo ng basketball nung panahon na yon. Makakasama po natin ang mga ilang superstars dyan sa isang panayam tungkol sa kanilang adventures at sa kanilang mga karanasan nung panahon po ng NBA. Mamaya rin po makakasama natin ang Pangulo ng Philippine Football Federation, walang iba kundi si Mr. Mariano Nonong Araneta, para naman malaman natin kung ano nangyayari sa mundo ng football, kung kailan ba magsisimula uli ang mga liga ng football, pati na rin ang pag-iensayo ng ating paboritong Philippine Ascals. And of course, mamaya po may bonus tayo ng konti. May mga tips tayo mula sa eksperto sa derma, yung mga pangangailangan natin sa balat, yung mga senior citizen dyan na gusto malaman kung ano ba mabuti para sa kanila. Ang ating pong panauhin mamaya, si Dr. Gisela Trajano Sarmiento ng Skin and Face and Body Anti-Aging Center. So mag-post lamang kayo ng inyong mga paboritong tanong o yung mga gusto nyo malaman tungkol sa inyong pangangailangan sa inyong skin concerns. Of course, mamaya po, isang espesyal na panauhin din ng ating mga kasama sa ating unang panayam dito po sa Power and Play. Bago po yan, at sasabihin ko mamaya kung sino yan dahil napaka-special po ng ating makakasama mamaya. Bago po yan, gusto ko lamang batiin lahat po ng mga nagsasapit ng kanilang karawan, lalong-lalo na si Attorney Tony Bernardo at si Attorney Tony Ligon. Magandang umaga sa inyo. Happy birthday mga attorney ko, mga kasama natin yan sa Ateneo Law School. And of course, gusto ko rin batiin po lahat ng mga nakikinig sa lungsod ng Pasay at sa lungsod po ng Muntinlupa. Lalong-lalo na yung mga TODA members ng Pasay at saka ng Muntinlupa. Magandang umaga po sa inyo. Alam niyo po mga kaibigan, ang balita ngayon ay dahan-dahan na nagbubukas ang mga negosyo. Kaya naman po lahat nag-aabang kung yung pong GCQ ba ay magiging MGCQ na. Dahil marami na talaga ang mga bumabalik sa kanilang mga trabaho. Pero lagi natin pong pinapaalala ang iba yung pag-iingat po. Continue to maintain our social distancing, yung pong pagsuot ng ating face mask and of course ang paghuhugas ng ating mga kamay at yung hindi po paghawak sa ating mga mukha. Kaya po habang dahan-dahan nang nagbubukas ang ating komunidad, dahan-dahan na rin pong nagbubukas ang mundo ng palakasan. Iba't ibang mga issue na po ang mga naglalabasan. Ang isa na dyan, yung sagutan po ngayon na ating nababasa at naririnig sa pagitan ng dalawang, ating sinusundan ng mga personalidad sa basketball. Yung ating pong program director ng Gilas Pilipinas, mula sa SBP, si Coach Tab Baldwin, na nagbigay ng panayam sa isang grupo kung saan marami siyang nasabing kontrobersyal at kinonsidera ng PBA na parang hindi magagandang pananalita tungkol sa kanilang officiating, tungkol sa kanilang format. Kaya naman po, sumagot na si Commissioner Willie Marcial at siya naman po ay nagbabala. In fact, mukhang may bibigay pang sanction laban kay Coach Tab Baldwin sa mga binigay niyang mga panayam. So ito po itututukan natin as the days go by. Maybe hopefully next week ay makakausap natin ang mga nasasangkot dyan sa isyong yan. Meron din po tayong mga naririnig tungkol sa
yung pagbabalik po ng NBA at saka ng PBA. Nako, ang isang malaking issue ngayon sa NBA, yung pong agam-agam na mga player ng NBA na baka daw mahirap makabalik at may mga player na ayaw atang bumalik kagad dahil sa kanilang kinakatakutang yung pagkakahawa doon po sa coronavirus. Yan po ay pinangungunahan ng isang superstar, hindi po to pipitsugin player, si Kyrie Irving ng Brooklyn Nets. Ang siyang nangunguna sa halos 150 mga players na ngayon ay nagsasabi sa NPA, hoy, dahan-dahan mo na. Baka mahawa kami dyan, ha? So yan po ang pinag-uusapan ngayon. Ganon din po dito sa PBA. Nagsalita na po si Chris Ross ng San Miguel Beer na baka daw hindi tama o hindi ikang ligtas sa panganib ang pagpasok agad ng mga players doon po sa pinaplanong pagsisimula muli ng PBA. So ang PBA naman, nagbabala sa mga player na kung hindi kayo maglalaro o hindi kayo susunod, magkakaroon ng no play, no pay. Well, sa NBA po, parang gano'n na rin, may konting kaltas sa kanilang sweldo. Bawat isang laro na hindi kayo maglalaro, sabi ng NBA, malamang hindi kayo bayaran. Ha? So ang aking pong gustong pulsuhan sa dinami-dami ng mga issue ngayon na lumalabas sa mundo ng sports, ang gusto ko pong pulsuhan ay makatarungan ba ang no play, no pay para sa mga atleta na hindi komportableng bumalik sa paglalaro dahil sa COVID-19. Ulitin ko po yan, sumama kayo sa usapan, sa huntahan natin, makatarungan ba ang no play, no pay para sa mga atletang hindi komportableng bumalik sa paglalaro dahil sa COVID-19. Kung gusto niyo pong makibahagi sa ating usapan, mag-text lamang sa aming hotline 0949-691-4956. Ulitin ko po yan, 0949-691-4956 o di kaya mag-post sa aming Facebook page, Power and Play with Com Noli Iyala at sa Radyo 5 92.3 News FM. Nako, kasi alam niyo naman, may mga ibang player na may kumbaga agam-agam sa pagbabalik. At yan po ay napakahalaga dahil kung hindi buong-buo ang iyong paglaro, malamang hindi po maganda rin ang magiging performance mo sa pagbabalik sa iyong paboritong sport. Alright? So, mag-text lamang at mamaya babasahin po natin ang inyong mga komentaryo. Right now, mga kaibigan, yung sinasabi kong espesyal na panauhin natin ay kasama na po natin. Siya po ay nasa sa ibang arena. Pero ngayong araw pong ito, ilalagay siya natin sa isang arena na hindi naman siya uncomfortable. Siya po ay komportable dahil hindi lamang po siya advocate ng sports. Siya po ay isang sports practitioner. Ang ating po makakasama ngayon, walang iba kung hindi ang chairman ng Committee on Finance and on Youth sa ating pong Senado and of course a two-time Senator Sunny Angara. Good morning po, Senator Sunny. Magandang umaga ho, Com Noli, sa lahat ng nakikinig at nanonood. Good morning po. Maraming salamat po sa pagpapaunlak and giving us a little bit of your time this morning. Alam ko po maaga, pero as a sports lover, I'm sure you're up early and getting ready for your day. Yes, sir. No, it's a pleasure to be on your show. Thank you for inviting ho. Alam niyo po, alam naman namin, bago po tayo pumunta doon sa mga panukala ninyo na naipasa, at yan po yung naging headline ngayon, lalong-lalo na po yung National Academy for Sports. Alam naman po namin na kayo ay isang long-time advocate for sports. In fact, last year pa nyo yung inihain po yung pong inyong panukala tungkol sa Philippine High School for Sports. My first question, Senator, is bakit po sports ang isa sa inyong mga advocacies, and how important is sports to you as well as maybe to this country? Well, halos nasabi niyo na rin, Com Noli, no? Pero I was a big sports fan growing up. I also like playing sports nung bata ako. Basketball, football, baseball, softball, tennis, a lot of sports. So talagang growing up also sa UK, sa America, and the Philippines, we're all sports-loving countries. So talagang na-inculcate sa akin yon
At nakikita ko talaga yung because of people like Manny Pacquiao, it's really sports is really a uniting force for a country. It's a galvanizing force, just like arts and the culture and arts and culture. And if kung nag-succeed ho tayo rito, marami ho tayo talagang importante ito sa nation building, kumbaga Comnoli, no? So bilang isang developing or young nation, I think it's important that all these, ito yung tinatawag na soft power, imbis na hard power. Yung hard power, yung mga batas. Itong sports power, yung kultura. Ano yung, what binds us together as Filipinos, etc. I think sports is one of those things in our culture which can really make a difference. Yeah, one of the things that I like about you is your love for basketball, of course. Nabasa ko nga, Senator, na kayo po ay isang malaking fan ng Boston Celtics. Pagpapaunman niyo po, ako ay Philadelphia 76ers. Pero ang dami ko pong kilala na talagang Boston ang hinahangaan. Bakit po Boston? I studied there. I did my master's degree sa Boston noong 2002, 2003. That's right. So doon ako nag-umpisa maging Celtics fan. Like most Filipinos, noong 1980s, growing up as a teenager, I was a Lakers fan actually. Yung Showtime Lakers. Okay. You're very familiar kasi naglaban yan with your Philadelphia 76ers, Philip Irving, Moses Malone. Yan, mga classic rivalries yan kasi bago yung haharap sa Lakers noon, Lakers of course were sila yung parang Golden State Warriors nung panahon na yun, noong 1980s, winning 5 championships. At ang kaharap nila, kung hindi Boston Celtics, ay usually Philadelphia 76ers. Kaya yung tatlong teams na yan yung teams of the 1980s. So lots of good memories there and talagang some of the all-time greats nandoon sa tatlong team na yon. But that's why I became a fan of the Celtics, Comnoli, sapagkat doon ako nag-aral for 1 year. And yung Boston talagang sports city. Sabi nga nila, walang mga artista dito, di tulad ng New York o ng Los Angeles. Pero meron ang artista nila yung mga athletes nila. So you have baseball stars like Pedro Martinez, Nomar Garciaparra, yun yung mga magagaling. Tapos you have Tom Brady sa football. And of course, basketball, sila Paul Pierce, and then the current crop of stars. And when you talk about Paul Pierce, iniisip ko, Senator, yan po yung isa sa mga player na hinahangaan ninyo. And I know you play basketball dahil kayo po ay kapitan ng inyong Senate team dun sa UNTV Cup. Do you pattern your game after any player? And ano ba ho ang favorite go-to shot ninyo, Senator? I think when you're playing almost 50 years old, you don't pattern after NBA players. You pattern after any player you can get because any playing time is good. And I'm no longer the captain. I was the captain with Senator Joel. We've passed it on now to Senator Bongo and one of the directors, one of our directors in the Senate. No, so. I was a captain for 5 years, I think, in the Senate, and we really had good fun playing with people like Senator Joel, who's very competitive, Senator Bongo, who's a dead-eye shooter, Senator Manny, and yan, talaga fantastic athlete yan. So we had good times together. Senator Ralph Recto also plays sometimes, no? And it's nice because kasama namin yung mga security guard ng Senado, yung mga page doon, yung mga researchers. So it's also a bonding experience for those in the Senate. Well, I know you're a big UP fan. Kaya po siguro it must be frustrating to be in limbo right now na hindi po natin alam kung matutuloy ang mga liga katulad ng UAAP. What is your take, Senator, on the opening of sports once again? Well, ako as a fan, I'd really like to see it as soon as possible. Pero naintindihan ko rin, nabanggit nyo in your intro, Comnoli, yung mga agam-agam na mga atleta, hindi lang sa NBA, sila Kyrie Irving, pati dito sa PBA, you mentioned Chris Ross, no? That's the first time I heard that, no? So medyo I can understand where they're coming from as an athlete, no? Pero nakakamiss talaga yung sports. I think if you ask any sports fan, what's one of the top things they missed during this lockdown, aside from, of course, the opportunity to work and the opportunity to see friends, sasabihin nila talaga yung nakakamiss talaga yung sports, which is why a show like on Netflix, yung Last Dance, became a bestseller worldwide. Even non-sports fans and sports fans both tuned into that show talaga. Kaya naging talagang such a big hit siya. It came at the right time. We had something to look forward to in the absence of current sports games. No? So we're looking forward. I mean, the British Premier League, one of the biggest soccer leagues in the world, is opening in 3 days, I think. And next year, you mentioned we'll be hosting the World Cup in 2023. So next year, yung eliminations are mag-umpisa na yan sa Nobyembre. So at least there's something to look forward to. I think more than anything,
Noli, no? We should be, Noli, we should be careful. Wag tayong mag-ingat din tayo sa pagbukas ng palakasan, ng events. Kasi especially basketball, kasi nakarank yan ng IATF yung in terms of risk eh. And basketball, That's I right. think, is one of the highest in terms, parang may scale of 1 to 10. Yung basketball is number 7 as opposed to tennis, which is number 1. It's the least risky, no? Tapos golf, I think, is also 1 or 2. Tapos yung basketball, 7 towards the other end of the spectrum. So yun pa lang doon, nakikita na ng mga eksperto, may risks talaga eh. And that's why kaya po talaga namang dinadahan-dahan ng PBA, ng NBA ang kanilang pagpapasimula. And I know that Commissioner Willie Marshall nagpunta po siya sa inyo para i-offer ang tulong ng PBA, yung pag-aalaga sa mga players ng PBA. Sabi nga ni Com Willie, ibigay na lang muna natin sa iba. Pero mapunta po ako, Senator, doon sa ating paksa ngayon. No? Isa sa mga pinag-uusapan pong mainit na mainit. Just a few days ago, napirmahan na po ng Pangulo ang inyong pong ang isang batas na kayo po isa sa mga co-authors, yung pong RA 11470 or the law creating yung National Academy for Sports. Ito po hango pa rin doon sa inyong naihahin sa Senado na Philippine High School for Sports. Senator, ano po ang rationale behind this at saka ano po ang modelo na ginamit ninyo para sa pagbalangkas itong batas na to? Well, actually, the model, I have to credit to Father Tito Caluwag of Ateneo, who was a principal then, and he had this idea of really something along the lines of yung Philippine High School for the Arts sa Makiling, which has produced several of the outstanding Filipino artists, whether it's painters, sculptors, dancers. So yun ang nakikita niya, world-class high school for sports, dahil parang yung ating outstanding athletes, usually nabibitawan nila yung pag-aaral nila, so that puts their future in jeopardy after their post-athletic career, no? Tapos usually nahirapan din sila dahil naghahanap sila ng mga sponsors, like lalapit kay mayor, lalapit kay congressman, kay governor, sa PSC para makakuha ng sponsorships. Dito meron ng one high school, that's the original conception, no? With outstanding coaches, like national coaches, they will pass on their training secrets and expertise dito sa ating mga mapipiling scholars dito sa National High School for Sports. But because of the intervention of some senators like Senator Bongo, sabi niya, gawin na nating National Academy, wag lang National High School. So the original concept of the National High School, which we filed along with Senator Pia Cayetano, thanks to Father Tito Caluwag maybe a decade ago, nag-morph na siya or medyo nag-develop na siya into a National Academy for Sports, which is not just a single high school. It will be based in Capas Tarlac, that's the base, but the idea is to have a system, a National Academy system of sports. Okay. So this NAS system for short is under the DepEd and PSC, but it is allowed to enter into memoranda kasi medyo dahil weak ang sports infrastructure ng ating bansa. We have sports academies like in Davao, in Clark, in Cavite. We can do memoranda with universities and academies para magkaroon tayo ng system. It will get going nationwide. Yun ang idea dyan. At yung mga batang atleta, alam nyo naman, Com Noli, yung talent niyan, kailangan maumpisa sa bata pa lang. That's the peak of the, unlike other professions, where you peak maybe after 10, 20 years, ito peak ng athlete comes early. So we must get them young. And the idea is to really, yung potential sila. Sabi nga nung ibang foreign coaches, yung usually sa juniors, sumasabay ang Pilipino. Like in tennis, in golf, we win tournaments, in softball. Pero somehow we fall short the big jump to the big leagues. Doon tayo because we don't have the expertise, we don't have the nutrition, we don't have that institutionalized system of bringing up or boosting these athletes to be world-class. Hopefully, this will be a key component itong National Academy natin in that weakness, to correct that weakness. Well, alam niyo po yung aking pamangkin na si Alex Ayala, she is in the Rafa Nadal Academy. Yes. At siya po yung nag-aaral ng, and she's only in basic education. Wala pa nga pa siya sa senior high school. But napakaganda po ng programa nila doon. And obviously, that's one of the patterns na hinahanap po natin. But Senator, let me ask you, ito po ay para sa secondary students lamang? In other words, pang high school lamang ho ito? O hanggang kolehiyo ba ho pwedeng maging kurso na to para maging career ng isang bata kung hindi man siya matuloy bilang isang atleta?
Well, for now, it's really focused on secondary education dahil yun yung additional idea. But because we have expanded it to an academy at andyan dyan na yung DepEd, andyan dyan na rin yung CHED sa board of trustees ng National Academy, maaari na rin siyang sponsor ng Estado all the way to college. And you mentioned Alex, she just won the Australian Open. Napakahusay Yes. bata. Pero she's an example of the flaws in our system. Dahil she had to do it yung kasama niya yung tatay niya at kailangan may maghanap siya ng corporate sponsors. Sa ibang bansa, yung gobyerno mismo ang sumusuporta sa mga batang mahuhusay tulad ni Alex. So hopefully, pagka gobyerno active ng ganyan, they can widen the pool of outstanding athletes. At saka si Alex talaga she's one of the brightest stars in Philippine sports right now. Marami yung salamat at I'm sure na nakikinig at nanonood yung kanyang mga magulang. Senator, alam natin na itong NAS, National Academy for Sports, will have a lot of scholars. In fact, full scholarship, no, including their living expenses, etc., etc. Paano po ang funding nito, Senator? Well, it will come through the General Appropriations Act kasi under the DepEd na siya, and the DepEd secretary is the chairperson of the board of trustees, at ang vice chairperson is the Philippine Sports Commission head. So dapat DepEd and PSC should be working together kasi yun yung kumbaga diyan yung pool, yan yung that's where we'll get the pool, or that's where we'll pick outstanding athletes from that pool. Kasi si PSC supervises the Batang Pinoy, DepEd supervises the palarong pambansa. So doon nakikita bata pa lang, nakikita na ito may potential maging world-class athlete itong bata. Dalhin natin sa National Academy. Ang ibig ba sabihin nito, Senator? Because I know, and ako po, sumusunod ako sa mga patakaran ng pamahalaan ever since about sports, no? And this is one of the few times na talaga pong naglaan ng isang batas, ito pong pamahalaan para sa palakasan, no? Although it is enshrined in the Constitution, para po yung sports hindi masyadong binibigyan ng prioridad noong ibang panahon. But does that mean that ito pong pamahalaan natin, lalo na po ang ating Kongreso, ay talagang binibigyan ng priority, ng kahalagahan po ang sports in nation building as it is mentioned in the Philippine Constitution, Senator? Magandang point yan, Com Noli. No? And I think, yes, I think you're right na this Congress, because we have certain personalities. Aside from myself, you have Senator Joel Villanueva, who's a former national athlete for basketball. Si Senator Manny Pacquiao, of course, who is one of the greatest boxers of all time. Senator Bongo is a big sportsman. He's currently the chair of the Committee on Sports. And then you have Senator Pia, who's a triathlete. You have Senator Tito Soto, Senate President Tito Soto, who's a former national athlete for bowling. Then sa House, you have Bambol Tolentino, who is the Philippine Olympic Committee chairman. You have Robbie Puno, who's also a sportsman and vice chair ng SBP. You have Eric Martinez, who has built all these basketball gyms in Valenzuela, including one for Kobe Bryant on the day he died. Pati po si Senator Mig Zubiri, no? He is with Arnis, Mig Zubiri is the head of the Arnis. He's the chair of the Arnis NSA, National Sports Association. And he represented the Philippines before in Arnis and martial arts competition. So talagang halos lahat, malalim ho ang connection sa sports ng karamihan ng mga mambabatas ngayon, which I think is one of the reasons why we have more policies and sports for sports now. And parang kumbaga dati forgotten child siya. Medyo ngayon nabibigyan ng pansin. Ano po, kasi in the past, Senator, alam naman po natin, nagkaroon tayo ng Ultra na isa pong programa nung panahon po ng martial law. Nagkaroon po ng Philippine Sports Institute, I think during the time of President Aquino, President Arroyo. Ano po ang kaibahan nitong NAS doon po sa mga nakaraang programa ng gobyerno? Well, it's an attempt to bring the government back into sports, I think, kasi nung pinasa yung PSC charter late 80s, early 90s, parang nag-privatize from the Gintong Alay days of President Marcos, where it was almost like a communist type setup where the state really funds everything, yung Gintong Alay. Kaya we produced Lydia De Vega, Elma Muros, all Del Prado, all these guys, no? Tapos nung 90s, nagbumalik sa private sector. Naging hybrid type of system tayo. Ngayon, I guess the state, nakita natin na we're not performing as well, and we've been kind of our performances in the Asian Games at sa Southeast Asian Games medyo bumababa ng konti.
So I think now is a time to reclaim some of that lost glory, I think. So trying to make the state more active and trying to be more proactive and supportive of our national athletes. Puntahan po natin, Senator, yung ano naman, hat as a chairman ng Samahang Basketball ng Pilipinas. I know that you are also very active in that. Nabanggit niyo na po nga kanina na in 2023, tayo po ang magiging host, one of the biggest, hindi lamang honor but also responsibilities na ipapataw po sa ating bansa as the host of the FIBA World Cup in 2023. Una-una, Senator, ano po ang tingin niyo ang kahalagahan nitong ating pag-host ng 2023 FIBA World Cup, and at the same time, how big of a support do you think will the government do, as well as even the Congress, in terms of maybe passing a legislation that will support the FIBA World Cup? Yes, we want the government to very much involved and supportive kasi fantastic at very large ang financial requirements nito, no? It's really aside from security, transport, there are many ways that the government can help. At tayo naman, personally, we help the SBP. But really, the ones active here are si SBP Chair Emeritus MVP Manny Pangilinan, because he sits on the board of FIBA, one of the few Filipinos to sit there. And of course, si President Al Panlilio of SBP. So sila talaga yung nag-attend ng mga meetings internationally. And it's a big honor for the Philippines to host this. The last time was in the 70s. So etong ngayon, we're co-hosting with Japan and Indonesia in 2023, August, September, Komnoli. At supposedly this year, kung hindi tayo na SARS or na COVID rather, not SARS, na coronavirus, meron na tayong mga elimination games, group elimination games in the Asian region. But postponed just like other sports events. This has been postponed to 2021. But at least, sabi ko nga, there's something to look forward to. And for the Philippines, it gives us time to prepare dahil yun minsan na yun ang nagiging weakness natin, paiba-iba yung teams natin, paiba-iba yung lineups. Hopefully, we can find consistency in our lineups and have a good showing dito sa World Cup, not only as host, but also as one of the teams competing. Well, alam natin po, Senator, that this is going to be a huge undertaking, hindi lang po para sa SBP, kung hindi po sa buong bansa, lalong-lalo na sa mga namumuno po ng ating sports community, ang Philippine Sports Commission as well. In that regard, Senator, alam po rin natin na ang PSC has had problems with funding lately. Alam po natin na nagkaroon ng konting aberya dahil nga sa kulang din po ang koleksyon ng PAGCOR. Is there support? Ano po ang inyong posisyon unang-una po dyan? At sa tingin nyo ba po ay babalik uli ang pagsuporta, lalong-lalo na yung mga allowances po ng ating mga national athletes? Well, naging problema yan nung PAGCOR. Palit ng palit yung contribution. Nasa batas po ng PSC. They should get 5% of PAGCOR's income. Pero ang interpretation ng PAGCOR niyan, yung gaming income lang. Yung dun sa gambling operations nila. So lumiit yung binigay. Sayang, kami, ang pinaglalaban pa rin natin, yung buong 5% ng operations ng PAGCOR para mas malaki yung matatanggap ng ating mga atleta. And in fact, dun sa Finance Committee, at I'm proud to say, in the last few years, we've increased the budget of PSC. You can ask Combuch Ramirez. It's been increasing kahit pa konti-konti. Pero sabi nga ng mga atleta, kulang pa rin talaga dahil if you want to be world-class, you have to really spend in terms of your nutrition, in terms of your training, in terms of your equipment. Kailangan, parang investment yan sa business, di ba? Pag kailangan, you have to invest in good products, in good, you have to make your shop beautiful. Otherwise, to make money and to be successful. So, yun we're working on that. Yun ang hinaing ng ating mga atleta. Sabi lang, medyo okay na yung, kahit nag-improve na yung mga facilities, pero parang napakaliit pa rin ng mga allowances. Senator, hindi ko kayo bibitawan hanggang hindi ko kayo matatanong tungkol sa, alam natin, magsisimula na po muli ang NBA. At the end of July, they already have a schedule na sila po yung magsisimula doon sa tinatawag nilang bubble concept, kung saan maglalaro sila sa Orlando, Florida. 22 teams that they will quarantine, so to speak, doon po sa Walt Disney World, no? Alam po natin na ngayon mayroon silang format. At isa po sa mga kupunan dyan, of course, is the Boston Celtics in the East.
And of course, in the West, andyan po yung Los Angeles Lakers na dati nyo rin pong pinapanood. Senator, your take po. Sino sa tingin nyo ang, ang papasok sa NBA Finals pagbabalik po ng NBA sa July? I think sa West, tama kayo. Yung binanggit ninyong mga teams. Sa West, it's really Lakers or Clippers, I think. Then maybe you have the Rockets and the Nuggets as the dark horse. Dito naman sa East, I think the favorites are the Bucks. Tapos yung dark horse, yung Celtics and Raptors, I think. Those are the teams that, tumili ka na dun sa mga teams na yun. Ayaw niya mag-commit, Senator, sa Boston, ha? Natatalunin No, I think Boston has a very good chance. I think Boston has a very good chance, no? Because they tend to play well even on the road. So kahit wala silang home support, and they have a very good coach. So I think they can do well. Pero it depends on the young players. Medyo hindi pa veterano masyado yung ibang player doon. Sila Tatum, sila Jaylen Brown. It's their first time to really, well, they had it the last 3 years. No, they've had good playoff experience. So hopefully madala nila yung team this year. Well, Senator, kami po ay talagang tuwan-tuwa na nakasama namin kayo ngayong umagang ito. We know that you've been working very hard for our community in the sports area. And marami pong mga atleta ang nagpapasalamat po sa inyong mga programa. At ngayon po, maraming mga kabataan na magpapasalamat sa inyo sa pagbuo po ng National Academy for Sports. Malaki pong tulong ito sa ating mga kabataan. I know you're the chairman of the youth. And maybe as a parting shot, maybe just a few words from you before for our youth na ngayon po ay makikinabang sa National Academy for Sports. Salamat, Com Noli, no, for this chance to explain the law at for talking about sports. Masaya lagi ang usapan pag sports. At tama ka, dahil para sa kabataan talaga to, Com Noli, and we look forward to the day when our kids can be out playing again, because for that's a natural state for our children to be running around and competing. It's part of what makes them, it gives them good values. So, hindi lang yan yung mananalo ka, kundi ano yung values, discipline, being part of a team, the learning to deal with disappointment. Lahat yan, importante yung mga diwa at value yan na dapat matutunan ng ating mga anak. And we look forward to that day when we really can be back to normal in terms of sports. So, salamat ulit and good morning ho sa inyong mga viewers and listeners, Com Noli. Thank you very much for the opportunity ho. Marami po salamat, Senator Sani Angara, sa inyong pong panahon. And mabuhay po kayo. Good luck sa inyong mga programa. Marami po salamat. Thank you, sir. God bless. Yan po mga kaibigan, ang Senate Committee Chairman on Youth and Finance. Walang iba kundi si Senator Sani Angara ng Aurora, Quezon. Talaga naman pong sports buff, isa pong sports fan and a sports advocate. Hindi po yan nagbibiro. Talaga pong lahat ng mga kailangan sa sports talagang tumutulong po si Senator Sani Angara. Alright, bago po ipasok ang ating susunod na magiging panauhin, well, gusto lang po magpabati ng ating mga kaibigan. Pakigreet po kami dito sa Butuan City. Paborito ko po pinapanood kapag Sabado ng umaga. Boyet, Janet, Jean, Matmat at Dean Harvey Tunggul mula kay Boyet Tunggul. Ito rin po, Com Noli, pag-greet naman po kami dito sa Barangka, Ilaya, Mandaluyong. Palagi po kaming nakikinig sa Power and Play sa Radyo 5. Paki-special mention po kay Nathaniel Mamado. Yan po mula kay Bruno Tumpag. Magandang umaga din po sa lahat ng mga nanonood sa atin via the our Facebook page. Maya Labastin, good morning daw. Good morning din kay Mozart Mole. Kay Ara Barido, good morning po. Yan ang ating makeup artist. Si Paring Roman, dyan po sa San Pablo City. Magandang umaga, Paring Roman. And of course, Saturday Habit mula kay Gerardo Garcia. Si Lucy Peregrino, good morning from Canada. Wow. And si Jose Lumbres, isang suki natin yan. Magandang umaga po. Mike Uy, magandang umaga from Paco, Manila. June Posas, good morning. Kay Merlin Gan, magandang umaga from Sultan Kudarat. At kay Henry Pascual mula naman sa Morong, Rizal. Magandang umaga. Marami pa pong nagpapabati. Mamaya, babanggitin natin lahat yan. Pero magandang umaga po sa inyo lahat na nakikinig sa Power and Play. And right now, mga kaibigan, kanina po nakasama natin isa sa mga haligi ng Senado and of course, chairman ng Samahang Basketball ng Pilipinas, basketball. Punta naman tayo ngayon, mga kaibigan, sa isang sport na malapit din sa puso ng mga Pilipino. Walang iba kundi ang football. At ang ating po makakasama ngayon, walang iba
kung hindi ang Pangulo ng Philippine Football Federation, si Mr. Mariano Nonong Araneta. Magandang umaga. Good morning, Kanonong. Good morning, Com. At saka sa lahat ng mga listeners mo. Kumusta ka na? Ako, nakakatuwa naman na makita ka uli. Ang tagal na natin. Parang pumayat ka. Nonong. Mga 30 pounds. Wow! Anong ginagawa mo? Di ka lang ang pumapayat sa COVID. Wala, control yung pagkain. Tapos wala mag-exercise. Nakakaganda naman. It suits you. It fits you really well. Thank Nonong, you. it's really good to see you looking fit and young. Alam mo, pinag-uusapan natin yung COVID. Alam natin, sa mundo ng football, Nonong, a lot of leagues are now beginning to open worldwide. Bundesliga has already opened. Alam natin yung English Premier League is also beginning to open, and some other leagues in Europe. La Liga? Kamusta ang football dito sa ating bansa? Alam ko, and I read na nagpadala kayo ng sulat sa Games and Amusement Board. Can you give us a detail on your proposal kung paano bubuksan uli ang football sa Pilipinas, Mr. Araneta? Well, nagpadala kami based on yung risk assessment at saka mga protocols na pinadala ng FIFA at saka WHO. And what we have gathered from other countries as well, no? Yung anong practices na ginawa nila, protocols na ginawa din nila to start football, professional football muna. So ang kwan is there's a phase. First phase is the training phase na mga 1 month yan that the teams have to again to abide with the practice protocols, training protocols. And the second phase will be kung walang cases during the practice sessions, then we can start with the league. And we have 11 core values that we said that have to be followed by all the teams, all the players. Sir, ano po ang ibig sabihin ng practice phase? Kagaya ng PBA, halimbawa, they said that at least only 4 players can play with 1 coach and 1 trainer. So 6 lang at a time. Ano po yung sa inyo? Ano po ang iniisip ng PFF? Gaano po karami ang pwedeng mag-practice during that practice phase? Sa first week muna is, I think it's 10. 10. Okay. And no physical contact muna. Yung mga training nila, yung passing, yung sprint, mga ganon. And then, after the second week, then we will, mga play nila, ganyan, they practice the plays. And later on, kasi we will test them before the practice sessions. Before the start. And we have questionnaires, and they have they have to have a medical officer that will monitor their health, and even the mobility, going to the practice and going back at home. Merong mga strategies, no? So yun ang ginawa din ng mga ibang bansa. They had for the first month, nag-practice muna yung mga teams, and kasi hindi mo naman pwedeng umpisa yung league, walang practice yung mga teams, di ba? For 3 months wala silang so it's not also healthy for the players and safe for the players to go out and play right away. So yun ang phase ng practices. So and after that then if talagang then they have small-sided games, 5v5, and then 7v7 until nila yung na talagang walang case na, no? That means they're practicing all the protocols that we have lined up for them, that we have identified for them. Ano po ang timetable ng PFF, Kanonong, sa restart ng liga, particularly the Philippine Football League? Kailan po ang iniisip ninyo at gaano po katagal ang magiging takbo ng season now that it has been disrupted? I know that you were in March, when we were all shut down, kayo po ay nasa kalagitnaan ng inyong tournament. Is that right? Hindi pa nag-start ng March actually. Okay. Magsisimula pa lang. Yeah, we're about to start the tournament, no?
Okay. So, March ano po ang 21. timetable ngayon ng PFL? Halimbawa? Well, as soon as they give us the go signal, IATF gives us the approval kasi binack up kami ng GAB, no? Sinabi na submit yung ano and then we'll write to IATF. According to the news reports yesterday yata that IATF is and the WHO is, I mean the DOH is looking at our proposals, no? At our Okay. they said contact sports kami. Kasi yung unang ano nila noon na no contact sports until there's no vaccine, di ba? Yun ang kanilang unang pronouncement doon eh. But now that the leagues are starting, then they should take a second look at that pronouncement. We expect that as soon as they give us the go signal, then we'll start with the practicing. Sana kung mabigay ng go signal this week, then we start with week after probably kasi to prepare the venue. Isa lang naman venue namin for practice eh. So that we can really control the whole thing, no? So after 1 month of practice, then we start the league. In the meantime, Kanonong, yung pong mga mahihilig mag-football, kagaya po ng ibang sports, no, they're allowed to do a little shooting. Alam ko, nagkaroon po ng guidelines ang PSC dyan. Ano po ang mga recommendation nyo sa mga batang gusto lamang tumakbo-takbo at intayin po yung ating guidelines, of course. But other than that, are we looking at recreational football to be allowed kahit papano? Well, kaya nga sabi namin, we start with the league first, no? And then after that, then kasi marami namang probinsya na walang cases, no? So as long as they siguro yung those that are playing football talaga, then they can do their own practices, skills training nila. Marami namang magagawa, no? On your own, no? And probably with safe distancing with 3 or 4 other guys, no? That's why we're saying that we start with the league kasi kontrolado namin yung league, no? Kontrolado yung venue, kontrolado yung lahat. Talking about the league and talking about football, ano po ang plano ng FIFA pagdating naman ho sa competition? Kayo ba ho, I know you sit in the FIBA bodies. Ano po ang napag-usapan na resumption ng FIFA tournaments all over the world? Well, ang sa FIFA naman yung mga tournaments namin for this year has been postponed, diba? Lahat po yan. I mean, but for the World Cup qualifiers in Asia, our games on last March and June has been scheduled for October and November. That's right. Against Guam and China, ano po, no? Yeah, and against Maldives. Guam, Maldives, and China. So we have That's two home games here against Guam and Maldives and away game against China. So that's still on October and November. So hindi natin pa ma-assess yung situation. Kaya nga sabi namin that kung hindi pa pwede yung Rizal Memorial and they'll allow us to, and teams can come here, then maybe we can play in Carmona kasi yung mga stadium regulations naman without spectators, they're gonna ease it up, no? Iba naman kasi yung spectators, iba yung walang spectators, no? So, and then we're not only talking about the World Cup qualifier, we are talking also about the Suzuki Cup, the ASEAN Championship, which is supposed to be in November, December. Yeah. We have 2 home games actually. And all of those plans, Kanonong, are very fluid dahil nga hindi natin alam kung anong magiging desisyon ng ating pamahalaan or even the FIFA World Body, no? Ang FIFA naman is that sabi nila kung anong kuwan ng sa gobyerno nyo, then the WHO, no? But as of the moment, yung WHO naman, yung mga countries that have been worse hit than us, like Spain, Italy, they're opening their leagues. You know? Yeah, true. Kaya nga tayo nagkakaroon ng konting buhay na mabubuksan na rin ang football dito sa ating bansa. Vietnam, they opened their league. That's right. Walang safe distancing sa stadium with all the spectators. Well, that's very interesting dahil alam naman natin ng Vietnam katulad natin yan in terms of our body type at ang ating weather. Mr. Araneta, so right now ano po ang susunod? What is next for the Ascals? Sila ba ho ay nagti-training isang tanong bago yan. How do you bring the field foreigners dito po? Ngayon, alam naman natin bawal pa ang biyahe. At of course, hindi pa sila makakapaganda. If there is a tournament or a game that will be in October, November,
hindi pa tayo kakapusin ng oras para mag-ensayo dyan? Actually, what's happening in Europe is good for our field foreigners, di ba? Kasi they're playing in Europe. And Europe has already eased the restrictions and started the league. So yung mga players natin actually will be playing. So, importante naman match fitness eh. And our coach naman is just, communicating with them regarding the style of play, ano bang style of play natin, itong gagawin mo, ganyan, no? So, and that's why we need the league. Because most of our national team players here locally are playing in the league. Yeah. So, like Stefan Strock, no? He's playing in the league here. So, we need the league for match fitness of our players for the national team. Hindi naman sila nagti-training na sabay-sabay yan eh. Ang importante kasi that they know their role in the game. Yun ang sinasabi ng coach. Just during the game, yun ang and before the actual games, they just have 2 or 3 practice sessions to polish what is supposed to be done in the game. Kanonong yung kanina pa nakausap natin si Senator Angara at napag-usapan natin yung National Academy for Sports and clearly ito po yung makakabuti para sa ating mga kabataan, makakabuti para sa mga sports like football. Ano po ang reaction ninyo and how do you think can the PFF use this NAS eventually para po tayo lalo pang mapalakas ang grassroots program ng football? Well, it's a good program actually, no? Kasi siyempre it not only sports but also education for the players, di ba? This is very important for the players as well, no? Values that we have to inculcate on them. So I think with the National Sports Academy, I think this all the plans about having elite players later on will be realized, no? And football really supports this program. And sa amin naman is that we have our training center in Carmona, and we are we will soon put up a office building and 2 dormitories para parang yun ang maging academy din, football academy, but we can work in tandem with the academy in Tarlac or in Clark, in that matter, because even for our coaches, of course, the National Sports Academy will also depend on the coaches that each NSA will provide, and we have coaches, we have technical directors that can assist, in in formulating the program that will be effective for this academy. Yeah. So definitely, ang PFF will support this NAS, and that will be part of the program ng PFF. Yes, of course, yeah. And we can have our training. Parang kami, satellite office probably in Carmona, parang ganun lang. Because we have our facility. Well, tayo po yung umaasa na bumalik na ang football at maganda maging performance natin doon po sa ating mga laban, sa mga crucial na laban po natin, and we certainly hope that the leagues will restart dahil marami na rin nag-aabang. Mr. Araneta, Kanonong, maraming po salamat sa inyong panahon this morning and keep staying in shape and keep fit kagaya na ginagawa nyo. Sa iyo rin, Com. Salamat sa pag-imbita sa akin at saka anytime that, kung kailangan mo yung presence ko, I'll just be here. Basta football. Maraming po salamat. Yan po mga kaibigan. Si Mr. Mariano Nonong Araneta, Presidente ng Philippine Football Federation. Maraming salamat, Kanonong. Ayan, nakita nyo naman malapit na magsimula na rin ang football. Sana nga, payagan na ng IATF. Kasi kung sa dami-dami ng mga tao na naroroon sa lansangan, minsan mas ligtas pa yung maglaro lamang ng sports kaysa payagan natin yung ating mga kababayang nasa kung saan-saan lamang nagpupunta. Ako, sobrang traffic na ngayon sa kasalukuyan. O pinag-uusapan ng traffic, ang dami na nating traffic dito sa ating mga gustong bumati. Gusto ko munang batiin mula sa aking kaibigan si Roman Santos, yung kanyang kapatid na si Tonet, na happy birthday mula kay Roman Santos. Happy birthday, Tonet. And of course, advance happy birthday daw sa kanyang may bahay na si Mian. Happy birthday, Mian, sa June 17 mula sa inyong pinakamamahal na si Paring Roman.
Good morning din mula kay Lala Rotas. Good morning daw. Magandang umaga din kay Glenn Torres. Sabi niya, no longer ang issue of comfortability but of safety. PBA might be totally uninformed of such things as asymptomatic. Babasahin natin ang inyong mga kurso. Again, ang ating pong pinupulsahan sa ating programa ngayon ay ang yung pong makatarungan ba na no play, no pay para dun sa mga atletang ayaw bumalik sa paglalaro dahil sa kanilang pangamba sa COVID-19. Yan po ang ating pinupulsuhan. Tuloy-tuloy po ang inyong pagpapadala ng inyong mga diskurso, mga suhestyon at mga komentaryo. Alright, at this point mga kaibigan, we have a bonus for the show. Bihira tayong magkaroon ng ganito na meron tayong chance na may makausap isang eksperto, hindi lamang para sa sports, but this is also connected sa sports, pero para po sa ating personal na pangangailangan. Siya po isang malaking supporter ng Power and Play, and I know that she also supports some athletes sa kanilang negosyo na isang dermatological clinic o center para sa pangangalaga ng ating pangangailangan, ang ating well-being, ang ating holistic program para po tayo ay maging malusog at malakas. Walang iba kundi ang isa sa mga eksperto sa derma sa buong Pilipinas, ang aking kaibigan si Dr. Gisela Trajano Sarmiento. Good morning, Dr. G. Good morning, Comnoli, and thank you for having natin ng me konti yung today. mic ni Dr. G. Baka hindi naka-on yung mic. Si Dr. Sarmiento, mga kaibigan, is from Skin, Face, and Body Anti-Aging Center na meron po mga branches sa Wilson at saka sa Alabang Town Center. Ayusin natin muna Gab, kung makukuha natin yung audio ni Dr. Sarmiento. Samantala, patuloy tayong mga pagbati kay Cristina Obordo. Sila po ay nanonood mula sa Cainta, Rizal. Si Molly Yu, good morning. Looking good, Senator. Mukhang pambati niya to kay Senator Sani Angara kanina. Good morning din mula kay Ana de Jessica. Good morning, Senator. Idol ka talaga ng kabataan. Mula kay Reynaldo Tabangin. Naku, sayang At ang dami palang mga talagang fans nitong si Senator Angara. Ang galing maglaro niyan. Ang galing, nakita ko minsan yan Ang galing mag-layup. Ang galing talaga mag-drive at saka mag-layup. Alright, mukhang ready na si Dr. G. Sarmiento. Balikan natin po. Hi, Doktora. Hi. Ayun! Good morning, Comnoli. Can you hear me? Good morning. Nice. Kamusta ka Good na? morning po. How are you? Good morning. Doing fine, Comnoli. Every day there's so many consultations about skin problems. So I'm very, very grateful that you invited me dito sa iyong napaka-prestigious na Power and Play show. Thank you very much, Comnoli. We're very happy. Maraming salamat, Doktora. Una-una, I know that one of the areas or industries na hindi pa masyadong pinapayagang magbukas ay ang mga clinics katulad ng mga derm clinics, no? What is the situation right now? Pwede na ba? How are you preparing to open, Doktora G? Very good question, Comnoli. Right now po, all the dermatology clinics are actually allowed to open as long na ang aming ay cater ay pathologic cases. Because, Comnoli, from the moment na we were locked down since March 16, araw-araw po puno ng telemedicine, teleconsultation ang ating mga linya ng ating mga dermatologists at anti-aging and aesthetics physician. Ang mga common problems kasi maramihan talaga like sa acne, dermatitis, skin asthma, pag-usapan natin mamaya yan. Now, sa aming mga dermatology clinic, aesthetics and anti-aging, of course, bawal pa rin po talaga gumawa ng mga proseso that is for aesthetics, but procedures para sa dermatology that can help po alleviate at matulungan namin ng husto ang mga nagdadamihang mga pimples lalo at mga skin asthma, contact dermatitis, mga allergies, hypersensitivity reaction. Lahat po yan ay pwede na naming tugunan there in the clinic itself. Pero po, ang preparasyon na ginagawa right now ng mga clinic, hindi lang basta-basta. We really have this health and sanitation setup
wherein para din po sa mga ibang establishmento, kami po ay mula sa ang lahat po ng ating mga nurses, therapists na nagiging of course frontliner for dermatologic and pathologic cases ng balat ay talagang mga naka-PPE. Ang mga pasyente natin mga naka-PPE din, completely clad. At meron po tayong mga stations paano dadaan from the moment na papasok sa clinic. Ito po ang ginagawa ng ating mga doktor. Pinag-usapan po namin yan for the past month ng bawat clinic ay hindi pwedeng mag-open kung hindi sasagawa ang mga stasyon na ito. Unang-una, Comnoli, para po magkaroon ng peace of mind ng ating mga pasyente. From the moment na papasok sila sa clinic, meron na siyempre disinfecting foot, mat, and bath. Yung iba po may mga shoe cover pa. And then we give them their PPE as a patient. And then siyempre po sa reception area, talaga pong may mga naka-cover po tayong mga barriers. And then ang kagandahan po ang buong clinic, hopefully halos lahat ng clinic ay mayroong UV light therapy para po sa pag-disinfect at meron ding mga air sanitizer. In my clinic po, we have this air purifier wherein 3 years na namin ginagamit, zero virus po talaga and zero bacteria that roams around. We have a meter that we've been using it for 3 years. Kaya actually talagang we have this peace of mind na malinis siya. And then, Comnoli, of course, kailangan po ang rules. Thank you for giving me this opportunity to really say it to almost all of the patients or clients out there. Kailangan po talaga, bawal po ang number ang ating mga sinusunod na mga patakaran. Bawal ang senior citizen, pasensya na po, wag muna ngayong COVID. Mas maganda po, puro lang muna tayo teleconsultation. Bawal din po ang may kasamang papasok sa loob ng clinic. Lahat po kasi by appointment lang. So wala pong stay sa reception area. Ang pasyente diretso lang sa consultation room ng doktor o diretso sa pag-treatment. So ganun po, puro po yan, wala rin pong, lahat po by appointment, wala pong tatanggapin na walk-in para po sa kaligtasan ng lahat. Very good. Opo. Well, kasi we really wanted to, opo. Maganda ho marinig lahat Yes, sir. itong mga protocol na ginagawa natin, Dr. G, para po alam ng ating mga kababayan, yung lalo-lalo na mga suki ng skin na ligtas at pwede talagang magpunta sa ating mga tanggapan. Dr. G, marami po kasi kaming natanggap na mga tanong and I want to shoot this to you para po yung mga katanungan na to ika nga masagot ninyo kahit na sandali lang or maikli lamang para marami tayo makuha pong mga tanong, no? Una-una po tinatanong ng isa pong anonymous dito, ano daw po ang pangangailangan para pumunta sa isang derm clinic ng isang ordinaryong tao? Bakit daw kailangan pumunta sa skin halimbawa? At ano ba daw yung mga serbisyong ino-offer ninyo diyan sa skin? This time now, salamat sa question na yan. This time po, ang ino-offer nating serbisyo ay tama lang po para sa may mga sakit sa balat. So halimbawa nga po, ang pinakamahalaga ngayon is ang dami po nagkakaroon ng acne ngayon. Kasi Comnoli, halos lahat napupuyat kapapanood ng napakagandang mga, alam niyo na po, mga drama dyan and all the shows. Kasasabi niyo lang yung, kanina nakikinig po ako sa inyo, yung napakagandang show po ng nilabas for Michael Jordan ng Chicago Bulls. Napakaganda po ng very timely. Opo, yung napanood ko rin po yan. And then, actually po, napupuyat ang halos lahat ng iba't ibang age group, from teenagers to second, third, fourth decade of life. Kaya naglalabasan nila mga pimples. Ano pa isang sanhe, napakasarap ng pagkain kasi bumalik ang kaing pamilya. Ang mga bawal, ang mga sobrang oily food, sobrang chocolatey, sobrang nutty, tapos iba pa, preserved goods and so forth. So habang napupuyat, ang daming kinakain, so naglalabasan na enhance ang sebaceous gland. At dito kami para tulungan ang mga nagkakaroon ng problema para sa acne, pimples. Ngayon po, pag nawala naman yung pimples, andyan naman syempre ang mga acne scars. So andyan pa rin kami para to still give back the confidence. At ang pinakamalaga, Comnoli, ever since, kasi ang buong dahil sa pandemic na ito, ang lahat ay natutong maging sobrang malinis, which is very good. Ang problema lang, may karampatang nangyari sa ating balat. Nawawala po yung tinatawag nating barrier or the green gates ng ating balat. So, nagkakaroon ng overtly dry skin ang mga pasyente. Ang halos lahat, hindi lang pasyente, halos lahat ng tao. So, we're helping them. Lahat po dito nangyayari na nakakuha ako ng cases every day, 10 to 15 consults in a day ng puro dry skin. Ano po yan? Lumalabas ang skin asthma, ang eczema. Meron pa rin pong mga senior citizen. Opo, sa sobra pong linis ng, siyempre po, 8-10 times a day maglinis ng kamay. Okay, mag-alcohol ng 70% sa kamay dahil sa sobrang linis. So, ang nangyari po, nagkakaroon na po ng burning sensations hanggang nagkakaroon na po ng
ng actual burn hanggang first degree until the dermis po ng balat. So makikita nyo po ang mga dumadating cases sa amin, talagang may mga sugat, pinapadala sa akin. So tinutulungan natin ang mga taong ito kasi nakawawa naman po. Opo. Doktora, ito po mga tanong. Meron ng mga nagtanong na tungkol sa mga naglalaro ng golf. Ano daw ho ang proper amount ng sunblock to apply at anong level ang magaling na SPF para sa mga golfers? Maikli lang po, doktora, para marami tayong masagot. Opo, ang sunscreen po talaga is SPF 50 ang kailangan natin, broad protection, kailangan po UVA and UVB rays. At meron po tayong tinatawag na UV protection tablet. Mas maganda pong inumin nila yon. It's a sunscreen antioxidant na iniinom po ng mga bikers, ng mga golfers, ng mga nagyayate. Ito po ay systemic na from head to foot. Maganda rin po yun. So ito po ay tableta, hindi pinapahid, tableta na talaga. Opo, pero maganda po. Ito po, mula kay... Maganda po, naka-partner pa rin ito sa iyong sunscreen na broad. Ito po mula kay Barbie Sabal. Can you avoid wrinkles daw habang tumatanda, doktora? Opo naman. Kailangan pong ma-avoid yan. Pero syempre it's a definition of time. Pero nasa subjective na rin natin yan. Pwede po. Kailangan po laging pag sobrang smile nagkaka-wrinkle. Kaya kailangan mid-smile lang. At kailangan po mga ginagawa niyo sa bahay laging happy. At yung mga ginagamit niyo po para sa inyong anti-aging regimen, kailangan po talaga patungkol sa properly sa iyong edad. Marami po diyan, may collagen, elastin na tutulong sa atin. Ask your doctors about it. Alright. Ito pa, mula kay Roman Santos. Ano daw ho ang vitamins para to maintain the glow in your skin? Ano daw ho ang kailangan inumin? Napakahalaga po. Huwag pong aalisin to increase also the immune system. Your vitamin C with vitamin D, with zinc. Napakahalaga nyo. Sana po vegetarian capsule. Mas maganda po yan kasi nowadays we wanted at least 1,000 mg. Collagen and elastin. Yan po ang napakahalaga. Apo. Anonymous po. Paano daw ho gamutin ng athlete's foot? Yung alipunga. Alipunga po, that's a tinea, what we call a fungal infection. You really need to ask from your professional. We can give you the numbers, we can give free consultation about it. Kasi po matagalang treatment yan. 2, 3, 4, 6 months po yan. Yan po ang tinutulong din natin sa ating mga atleta sa skin. Opo, lahat po yan ating tinutugunan. Mamaya, ibibigay natin yung mga numbers ni Doktora. From Randy Reyes, paano daw ho i-prevent ang rashes, itchiness when wearing face mask for too long? Very nice po. Right now po, ang mask po talaga dahil sa kanyang material, talaga pong mangangatik at sa iyong pawis mangangatik. Ngayon po mayroon na tayong mga premium mask na nano filter o kaya salt air texture mask. Ito po ay ina-absorb niya ang pawis habang gamit mo siya sa middle face hanggang lower face nyo. We will tell you about it. We call it it's a nano filter mask and a salt air text mask. Ito po ay premium quality, US FDA approved din. Ito po ay makakatulong para hindi po magkaroon ng pawis. Ngayon po, kung regular mask ang gagamitin nyo, surgical mask, everything, kailangan magpalit po kayo ng mask talaga pag napawisan. Once or twice a day ang pagpapalit. Tanong po ni Irene, ano daw ang pinakamagandang oras ng pagtulog? Best time to sleep? Can you give me ng mabilis? Siguro para mapanatili po yung inyong balat, ano? Opo, yan po lagi kong sinasabi sa aking millions and consultations. Pinakamaganda po pag natulog tayo ng maaga, pagdating po ng 6 o'clock when the sun is down and the moon is up, lumalabas na ang melatonin hormone. Pagdating ng 8 o'clock or 9 o'clock ng gabi, lalong malakas yan, nagsisecrete galing sa ating brain sa pineal gland. Pag tayo nakatulog ng 9 or 10 ng gabi hanggang 4 a.m., napakataas ng melatonin, pero mas tataas po ang kabaliktaran ng adrenaline hormone, which is noradrenaline. Ito po nga na magre-repair ng bodily processes. Ang balat, mas maganda, ang brain function, musculoskeletal, circulatory, neurologic. Kaya po pagising ng 4, 5, or even 6 a.m., napakaganda po ng balat kung talagang matutulog kayo ng mas maaga, 9 or 10 p.m. dahil pananatiling mas makinis ang balat nyo. Ito po mula kay Rene. Ano ba daw ang epekto ng paggamit ng alcohol, yung sobrang gamit daw ng alcohol sa ating balat? Opo, ang consequences niya, as I've said kanina po, nagkakaroon po ng contact dermatitis. Kasi sa iba pong mga pasyente, napaka-sensitive na ng balat nila. So nagkakaroon ng contact dermatitis, dry skin, itchiness, pagkatapos yan, burn na. So yan po ay tinitreat natin. It's becoming contact dermatitis and atopic dermatitis. So kailangan po talaga maging wary. Kung kaya niyo pong maghugas na lang ng kamay with 20 seconds with a very good moisturizing antibacterial soap, mas mainam po yun. Alright. Kita nyo, ang dami pa po natin tanong, Doktora, pero mukhang naubusan tayo ng oras.
Yan po mga kaibigan, Opo. ang isa lamang example kung sa kanilang tinatawag na consultation, yung online consultation. So Doktora, siguro po bigay natin lamang ang ating mga numero tungkol sa online consultation ng Skin bago po tayo magtapos. Dahil ang dami-dami pong gusto magtanong sa inyo, wala nga silang mapuntahan. Ano ba ho ang ating pwedeng tawagan o puntahan na website? Okay po, ang ating numero po for the Skin online consultation is 0917-890-1640. At ang aming website po ay www.skinclinic. Skin.clinic. Yun po. And of course, sa aming FB and IG and Twitter, meron po tayong Skin, Face and Body Anti-Aging Center. Then, Terrific. yan po, lahat po na inyong question ay aming tutugunan. Nang matulungan po namin kayo ngayong quarantine time. Very good. Well, Doktora, alam ko na maraming nangangailangan yan. Hopefully, maibalik namin kayo sa show another time. Ha? So, Please po, salamat. ingat po kayo, Doktora. Maraming po salamat sa panahon. More power, Comnoli, and stay young. You're always young. Thank Salamat you. po. Salamat po. Bye-bye. Thank you. Yan po mga kaibigan, si Doktora Gisela Trajano Sarmiento ng Skin, Face and Body Anti-Aging Center. Isa sa mga supporters natin yan dito sa Power and Play. Alright. Tapos na po tayo sa ating unang oras. We will have our second hour with more of our guests mula sa MBA. Sila Don Hontiveros, John Ferriols at Eddie Laure sa pagbabalik po ng Power and Play. Hatid sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherilum, ang yerong may aluminum. We'll take a quick break. Magbabalik po kami. Alright mga kaibigan, nagbabalik po ang Power and Play sa ating second hour. Bago po natin ipasok ang ating susunod na mga panauhin, basahin ko lang po yung isang komentaryo dun sa ating pinupulsuhan mula kay Mario Santos Jr. Sabi niya, tama lang po, no play, no pay kasi malaking pera ang mawawala sa PBA kapag walang laro. Alam niyo po, sabi nga ni Senator Angara kanina, magandang bumalik agad ang mga palakasan. No? Pero siyempre, dapat din pangalagaan natin po ang kalusugan, ang health po ng ating mga manlalaro. Hindi naman po natin sinasabing huwag silang bigyan ng sanction, no? Pero siguro bigyan ng konting konsiderasyon. Lalong-lalo na ng PBA minsan kasi iba yung pamamalakad ng mga management ng teams. At iba naman po yung liga. At ang liga po nagsiset ng ating mga patakaran, hindi po mga teams. Dahil ang ating po mga player is under the Uniform Players Contract. Hindi po yan mga teams ang dapat na masunod pagdating sa mga polisiya ng PBA. Alright, at this point, before we bring in our sponsors, gusto ko pong pasalamatan muli ang ating mga, bago pa natin ipasok ang ating susunod na guest, gusto ko pong pasalamatan ang ating mga tagapagtaguyod ng Power and Play. Of course, Big Boss Cement, Big Boss sa Tibay. Salamat po kay Engineer Gilbert Cruz at ang buong staff ng Big Boss Cement, big supporters ng sports sa ating bansa. Maraming salamat. Big Boss Cement, Big Boss sa Tibay. Cherilum,
Ang yerong may aluminum ni paring Elmer Ngo. Nako, kahapon nagkasama-sama kami ni paring Elmer. Maraming salamat po sa Cherry Loom. Pagka may mga pangangailangan tayo sa ating bahay, Cherry Loom po ang ating puntahan. Available in all leading hardwares sa ating pong bansa. Salamat din po sa Elms Kapihan and Bar or Elms Resto Bar. Sila po ay nag-offer ng kanilang roasted garlic chicken sa Poblacion, Chicharon Bulaklak, ha? Stay home and grab the phone to order your favorite dishes. You can also find us at Food Panda, simply key in Elms Kapihan and Bar to enjoy our food. 8240-2032 o 0956-780-4782. Sabi nga ni Malu, yung kanilang masipag na tagapamahala ng Elms Resto Bar. Next week daw, pwede na silang kumuha ng dine-in, mga 30% na yata ang papayagan. So again, Elms Resto Bar, dyan po sa Poblacion, sa Makati, sa Commonwealth at sa Brixton Street sa Pasig. Joyride, ang bago niyong kasundo, Joyride Philippines. Use Joyride Delivery and Pabili when buying from your favorite shops and restaurants. Now at our lowest prices ever, you can book all your delivery needs and we guarantee that your goods will safely reach your destination in no time. Available throughout Metro Manila and parts of Rizal, Cainta, Bulacan, and Laguna. Download now Joyride and Happy Move and enjoy the Joyride experience. Marami din po salamat sa Makiladge Professional, ang aming official hair and makeup sa Power and Play. Maraming salamat. And of course, sa Skin, Face and Body Anti-Aging Center ni Dr. G. Sarmiento at si Doc Richie Sarmiento. Have any skin concerns? Skin now has online consultation from Mondays to Saturdays, 3 to 5 p.m. Text with details sa inyong mga skin concerns, 0917-890-1640. We also support orders for your needed skin care products, payment strictly through bank deposit and delivered via Joyride and Happy Move. At sa lahat po sa inyo na patuloy na nagtataguyod ng Power and Play. And at this point, mga kaibigan, ipapasok ko na po ang ating susunod na mga panauhin. Actually, we taped this a few nights ago. Sila po ang mga dating superstars ng Metropolitan Basketball Association na talaga naman pong nakakuha ng atensyon ng ating mga basketball-loving fans all over the Philippines because of their community-based basketball program. The NBA stars of the late 90s and early 2000s, and of course, mga naging PBA superstars as well. Ang ating pong panayam, makakasama natin ang 1998 MVP ng All-Star Game ng NBA, si Dondon Hontiveros, ang 1998 MVP ng NBA at ng 2001 NBA MVP. Yan po si Eddie Laure at si John Ferriols dito po sa ating panayam with the NBA All-Stars sa Power and Play. Panoorin po nyo to. Lahat, lalong-lalo na si natagal ko na rin hindi nakikita at saka si Eddie, si Dondon, minsan nakikita ko yan doon sa mga 3-on-3 kasi meron niya sinusuportahan team, diba, doon mula sa Cebu. Pero active yan kami. Exactly. So, kamustahin ko muna kayong dalawa dyan. Jan, ikaw, alam ko nagko-coach ka ngayon. Pakisabi mo nga sa amin, anong connection mo ngayon sa basketball? Sa ngayon, nakuha ako ngayon ng UE, assistant coach. Very good. Ilang 3 months, 3 months na. Very good. Well, alam naman natin na ang UE rebuilding. Kaya meron patuloy pa rin ba ang practices ninyo diyan? Meron bang binibigay kayo ng mga Almost 1 month na kami nag-Zoom workout every day yon, Monday to Friday. Very good. So yun ang ginagawa namin. Bukas meron ulit. Very good. Eddie, ikaw, alam ko na ikaw rin part of the coaching staff. Yes, nasa JRU naman ako at saka sa Muntinlupa sa MPBL assistant coach naman ako. Alright, so meron din kayo mga ginagawang mga workouts ngayon para sa mga bataan ninyo na teams mo. Yun, binibigyan namin sila ng individual workouts. Nagbibideo sila tapos pinapakita nila dun sa group namin para nakamonitor kami sa kanila na tama yung ginagawa. Alright. Well, of yun course, ang po ginagawa.
Don, alam ko na you're very busy bilang konsehal sa Cebu. How is the condition in Cebu? Ano na ba tayo? GCQ na ba niyan sa Cebu, Don? Yes sir, the city under GCQ na, pero unfortunately may mga 8 barangays na under ECQ pa kasi may mga cases pa. So yun nga, sabi ko kanina, akala ko libre ako ngayon, pero pagpunta ko sa City Hall, meron palang ibang barangays na kailangan ng good. So dinaan namin dito sa warehouse ng ano. Ibang klase ka na. Ibang klase ka na, konsehal. Kaya nakalimutan ko na. Nagtagta ko dahil kasama sana ano, pero pag-check ko sa message, ngayon pala yun, akala ko. Bale, basta nandiyan ka, importante yan. Pag-uusapan naman natin ngayon, of course, kilala kayo ng mga fans na naglaro kayo sa PBA. But yung mga mas bata na mga fans, hindi na nila natatandaan yung mga araw kung saan naghari ang NBA at talaga namang ang dami-daming taong nanonood doon pong Metropolitan Basketball Association kung nakasama kayong tatlo bilang mga stalwarts ng inyong mga teams. Let me ask you quickly lang muna, ano yung fondest memory ninyo? Fondest memory ninyo ng NBA? John? Sa akin, Cobb, yung unang taon ng NBA eh. Yung nag-MVP Kasi siya. wala, hindi yun. Wala, ano na lang, bonus na lang yun, bonus. Kasi maraming player yun na hindi kilala eh. So lahat nagpapasikat, lahat, 'di ba? Gusto mapansin ng mga tao. So talaga, nangangapa kami noon, pero may mga ibang kalaban naman na kilala na namin. Pero marami talaga na hindi pa kilala. So binabasa pa na yung laro. At saka nagugulat kami kung home and away kasi. Yes. So every game namin laging puno. So yun, sarap maglaro lagi. Kagaya ng panahon mo dyan sa Negros, di ba? Negros Latios ka nagsimula. Yes, Cobb. Siguro fondest memory aside sa yung nag-finals kami the second year. I think that the first year kasi kami yung first game eh. And yun nga, they were really hyping up Manila and Cebu. Of course, Negros, maraming fans. Pero unfortunately for me, the first 30 seconds I got injured. So ito yun, sir. So after training for 2-3 months, the first 30 seconds injured ka, then you're out for the next 2 and 3 months. Then we were able to recover, change of coaching staff. Then umabot kami sa conference finals. We were 3-1 against Negros Slashers and sila yung pinakamagandang comeback niya at that time. Of course, and sila yung pumasok sa finals against Pampanga. So they were hyping up Manila and Cebu. Then, of course, the two best teams that came out, Negros Slashers from the south, Pampanga sa north. And yun yung pinaka-highlight siguro of us, yung beneficials of us being introduced to the national stage. And during that time, Don, who were your teammates dun sa Cebu Gems? Si Wainwright and Kristan, naglaro si Kristan the first year, then trade Stephen Padilla, Michael Manigo. Yes. I think those were the teammates nga na PBA. Yes. Well, alam naman natin na Cebu Gems became very, very popular at isa sa mga bumuhat talaga yan ng NBA. Eddie, ikaw, fondest memory mo sa NBA? Sa akin yung first game namin ng kalaban namin Negros. Kasi Aray, talo kami dyan. yung home court namin yan syempre excited lahat ng mga tao. Tapos crucial yung laro, akala ng mga tao talo na kami. Tapos Aray ko. Nagkataon na kami yung lumabas na nanalo. Syempre sobrang tuwan-tuwa yung crowd. Tapos nabalitaan pa namin nung time na yun nung nanalo kami, may inatake na isang matanda. Wow. Taga Batangas City. Oo. Dahil nga sa sobrang tuwa, inatake sa puso. So nung kinabukasan na yun, pinuntahan namin yung lamay ng matanda. Oh. So kumbaga lahat ng buong team pumunta kami, na-surprise sila sa amin. Although masaya kami na siyempre malungkot dahil sa sobrang tuwa may namatay na isang tao, di ba? Oo.
Yun lang po yung isa po sa pinakamasayang pangyayari. Yun siguro ang isang bagay na talaga namang nakaantig sa puso ng mga fans, ng mga basketball fans. Yung parang talagang kasama kayo ng community. I think that is Yes. the key ingredient. Kaya ang tanong ko nga nung panahon ba ninyo, nung nagsimula yung NBA, meron ba mga polisiya ang NBA na sinabi nila sa inyo, ito gawin ninyo, para talagang lumaki na lumaki yung following tsaka yung passion ng mga fans, lalo pang talaga nagsiklab dyan? Meron bang binabanggit sa inyo mga NBA leadership at saka yung mga team owners na kailangan nasa palengke kayo, nakikipag-usap kayo sa mga tao? Was there anything like that, John? Kom, sa base sa experience, wala naman kom eh. At saka yung sa game kasi, yung tawagan ng referee, medyo maganda rin yung tawagan ng referee, kaya pwede ka makipagpisikalan. Yung talaga, yun ang gusto ng mga tao eh. Yung may Larong pisikalan Pinoy, talaga larong sa Pinoy. court. Oo. Malaysia At na saka- kayo, ano to ba sa tikim? Oo, at saka sa outside sa court ko, pag nasa home court ka, kahit saan ka pupunta, dumugi ka na ng tao eh. Kahit sa away ka, ganun din. Kaya wala namang ganung rules kom eh. Kaya yun ang masaya. Pinag-uusapan niyang pisikalan. Ang dami ring nangyaring away because of the rivalry. Yang halimbawa, yung Negros at Yeah. grabe ang Oo. rivalry niyan. Grabe yun. Ano ba yun? Grabe talaga dahil meron kayo mga championship, meron kayo mga laban na very crucial na nauuwi sa talagang rumble, no? Was that Oo. totoo ba yun? Real hate ba yun? Real rivalry? O kumbaga, sige, parang lang, para ipakita, talaga bang merong ganong klaseng hidwaan between the two cities? Can I answer that, sir? Yan, Siguro, si Don. Don, ikaw siguro sumagot yan. Talaga bang meron kayong kumbaga, banggaan ng Negros na talaga lumalabas yung init ng ulo? Well, ganon ka passionate siguro yung mga fans, sir, na you cannot blame the players also to be passionate. Pero the good thing, sir, yung mga players after the game, magkaibigan lang din talaga. Like, in fact, yung sabihin na lang namin, sir, nag-start sa amin yung mga batuhan na. Ganon kami ka-passionate. Either dalawa lang maririnig mo, either daog na or batuon. Parang ganun. Anong daog na? Ano ibig sabihin ng mga hindi na Panalo na. Panalo na. Panalo na. Okay. Panalo na. Tapos yung isa is batuon yung may iba. Batuhin. Ganun. Parang ganun. So, you cannot take away the fact that yung liga talaga, sir, like ito, sinasabi, passion of the nation, si Sir Sarmenta yata gumawa ng parang mantra or parang ganun ba, NBA, passion of the nation. I think yun talaga yung sinisimbolize ng liga. So, Negros, yung Bacolod, ganun din ka-passionate. So, na-appreciate namin yung mga, like sila Furios, when we visited them the day or 2 days before, narinig nila na kumain kami sa labas, so parang dampa nila. Tapos, after, yung mga fans nila, after watching their team, Negros Slashers, na nabato doon sa Coliseum, so pagdating namin doon sa dampa, kumain kami, hindi mo mabiblame din yung mga taga Bacolod na gawin nila para ganon. So, sila Furios naman, in-explain nila sa mga fans nila na dapat hindi gano'n. Yun din pinapaintindi. Ewan ko kung sila Furios siguro, baka sinabihan nila yung mga takutin niyo yung mga players ng Cebu. Oy, wala kami sinabing ganun. Yung ba yung sa Manukan country? Wala kami. Kumakain doon? Manukan, sir. Palapala pa na, sir. Palapala. Kasi Palapala. Hindi. Jan, ikaw, anong reaction mo doon? Talaga bang, kumbaga, after the game, tapos na yung away? Or yun ay hanggang talagang dinidibdib ninyo dahil dala-dala ninyo yung buong probinsya, buong city sa inyo at siyempre yung pride ng isang Negrense. Naman kasi, sa game, after the game, okay na. Sa mga player, okay na yun eh. Magkakaibigan pa rin kami.
Pero nagulat lang kami yung nabalitaan namin yun, yung nangyari sa kanila na kumain sila sa Palapala na binato ata kayo doon, di ba? Oh, pero ang mahirap sir, nakapagbayad na kami. Sana binato nila kami na hindi pa kami nakapagbayad. Hinintay mo na kayo magbayad. Set up. Bakit daw tumakbo kayo? Dami nyo kinain. Eddie, ikaw, tanungin kita. Bad timing talaga. Eddie, alam naman natin ang estilo ng basketball sa South. Talagang pisikalan. Alam natin yan, no? Iba ang laro ng mga naglalaro sa Cebu, sa Negros, sa Davao. Yes, yeah. Ramdam ba yan? At malinaw ba yung diferensya ng estilo ng South sa North, lalong-lalo na sa inyo sa Batangas Blades? Sa amin kasi, syempre ako, Bisaya rin ako, galing din ako sa Mindanao. So, pagdating sa pisikalan ko, medyo, hindi na ako Tirador din yan, Kom. Tirador yan. Sanay tayo sa larong buko, Sanay tayo sa larong kalye. So talagang ganun ang laro. I mean, pagka naglaro kayo sa NBA, dapat handa ka na ang laro ay very physical, very hard, talagang pinapabayaan ng mga referee. Tama ba yun, Eddie? Yes, pag naglaro ka sa NBA, kung duwag ka, medyo mas maganda. Huwag ka nang magpa-line up. Dahil sigurado, iiyak ka. Okay. Actually, sa amin naman, sa amin nila Jan, nila Don, napakalaking bagay yon, yung training na yon, yung step na yon, para pagdating namin sa PBA na mas malalaki yung kalaban namin, napakalaking opportunity sa amin yung na mahasa, yung sarili namin. Oo, tama yun, Kom. PBA, hindi na kami masyadong naninibago. Okay, John. In other words, ano ang mga bagay na from the NBA na nadala mo sa PBA na talaga namang it served you well? Dahil alam naman natin, iba naman ang laro dun sa PBA. Yun nga, yung sabi ni Eddie na nahasa na kami doon sa NBA. Parang training ground yun yung NBA na yun. So, yung pagka-physical namin, parang nadala na rin namin sa PBA. Okay, hindi, but tatanungin ko kayo. Sabi mo dyan, parang training ground ng NBA. Hindi nyo ba naramdaman doon, Eddie, tsaka dyan, na nung nasa NBA kayo, baka pwede dito na tayo? In other words, baka lumaki tong NBA at hindi na kayo ever mag-PBA. Did you ever feel that nung naglalaro kayo sa NBA, Don? Well, sir, the first year, na-feel ko na okay talaga. I can stay here kasi si Buana Luwilier, established corporation, naalagaan talaga kami. Pero of course, parang at the back of your mind, PBA pa rin is PBA And ang siguro, I can speak for players na naglaro for their city. Sabihin mo na parang mas na-appreciate ka kasi you're representing the city. Ako, taga Cebu talaga ako, representing the city. So para kaming, parang hero kami, sir. Pero as a kid, growing up, PBA talaga was the number one league. Okay. Ikaw, Eddie, nung naglalaro ka sa Batangas Blades, naglalaro ka sa NBA, lalong-lalo nung talagang kainitan, did you ever think na pwede na dito, hindi na ako lilipat ng PBA? Yun din at first, yun din ang iniisip ko na parang okay na ako dito sa NBA kung magtutuloy-tuloy ito. Kaya lang, nung first year, second year hanggang third year, medyo nagsishakey yung NBA. Kaya yung mga iba, pupunta sa venue, nakabarko lang ng 3 araw. Tapos yung mga iba, hindi na sumusweldo ng mga ilang buwan. Siyempre, ikaw, sarili mo, may pamilya ka, mayroong umaasa sa'yo na may bibigay na sweldo sa'yo. Kaya lang, kung sakali man na dumating sa time na itong team namin na mangyayari na hindi 2 buwan, 3 buwan, hindi magpapasweldo, medyo mapapag-isip ka Isipin mo na, next year magpapadrop na ako sa PBA kasi ang PBA, siyempre kahit pa paano, iba yan, PBA yan, stable yan, kumbaga. Oo. Well, malinaw na nung panahon na yon kayo yung mga halige, yung mga foundation ng NBA. Lalong-lalo ka na dyan.
when we talk about the NBA, ang lagi naalala, of course, is John Ferriol dahil ikaw yung unang-unang naging MVP. Ngayon, and noong panahon na yon, laging sinasabi, pag nakuha mo si John Ferriols, para talagang yayanagin mo din yung foundations ng NBA. And nung lumipat ka sa PBA, ano ang parang mindset mo? Parang, ikaw ba, nalungkot ka rin? Did you have any regrets na sana, natuloy na lang sana, na lumaki sana yung NBA? Sa akin, yung tanong mo, yung kung na-maintain lang yung organization ng NBA yon, siguro, why not? Kung okay naman, di ba? Ba't ka pa lilipat or ano? Pero yung yung sinabi nga ni Eddie na medyo na yung shaky na yung NBA. So doon kami nag-isip. So yung sa akin, tinuloy ko pa rin yung NBA kasi hindi talaga ako makaalis sa NBA noon eh. Kasi nakaano ako sa ABS-CBN eh. Yun! Kontrata ko. Yun! Ang laki ng kontrata niya, Kom. Nakakontrata ako sa ABS kaya hindi ako makaalis. Sir, hindi niya i-mention pero hinintay ko lang eh. Kasi kung hindi Hindi, okay. Magandang ano yan, magandang pag-usapan yan, Don, Edit dyan. Ha? Kasi marami nagsasabi, kaya daw medyo nagulintang ang NBA is dahil masyadong malaki ang sweldo, ang perks, at in the end, talagang hindi na kinakaya ng mga team owner. Okay, let me ask you, John, yung sinasabi mo, meron kang kontrata with the TV partner, no? Ganun ba ang sistema? May additional na perks ang mga superstars ng NBA mula sa TV cover? Kung ano lang yung sa kontrata mo. Kung ano yung sa kontrata mo sa NBA, yun na yun, yung sa ABS. Ganun. So sila ang kumbaga sila ang nag-subsidize. Oo. Kasi yung Okay, Negros Slashers kasi kalahati ABS, kalahati yung owner ng mga taga Bacolod. Okay. Ganun ka rin ba doon? Ganun ka rin ba structure ng kontrata mo? At saka ikaw, Eddie? Sabihin mo na doon. like yung Cebuano Luwilier, we're very fortunate na stable yung corporation, naalagaan talaga kami, walang delay. Like sinabi ni Eddie, yung ibang teams nadidelay kami, walang delay, sir. Naalagaan talaga kami ni John Henry and Boss Danny Francisco. Pero nga, narinig ko, sir, there were some teams na tinutulungan ng ABS-CBN and itong dalawa, inaalagaan ko ng ABS-CBN. Sila Alex Compton, Romel Adocol, sabi ko, parang yung bakit sila naalagaan kami wala kaya hindi ako nagdadalawang isip, sir, na Stable kasi team nyo. tama stable, pero yung sabi ko ba na buti pa to sila inalagaan kami, nasa Cebu kasi kami hindi Hindi, ikaw, ganun din ba? Meron ka rin bang subsidy mula sa ABS? Yun nga, Eddie Laure. dahil yung LBC naman, kumbaga, yun nga, sinasabi ni Don, stable din na company din, at maalaga yung mga may-ari. Actually, hindi nadidili sweldo namin doon. Medyo advance pa nga minsan. Kaya sobrang swerte kami sa LBC. Wala akong actually, LBC lang talagang sweldo ko kasi barya-barya lang naman akin ko. Sila lang naman yung malaki. Kaya, okay. Wow, shit! Grabe! Ito ang tanong ko. Bakit? Hindi pa standard ng kontrata? Hindi ba parang PBA na may salary cap? Merong increases na nangyayari? Paano ba ang salary structure sa NBA, John? Sir, si Eddie lampas salary, pati si Perios. Lampas salary ka. Alam ko, 300 lang ata yung salary. Salary cap. Maximum sa isang player. Parang Pero bakit may napabalita na halimbawa si Vince Hison daw yata, parang umabot ng 700 ang sweldo? Kasi sir, there were some players from the PBA and yun nga, inoferan for them to transfer. So, syempre, malaki yung if I'm not wrong, sir, 500,000 yata yung maximum sa PBA that time. Mm-hmm. Then they were offered to play. Kasi the second season, naglaro si Vince Hison. And I heard, yun nga, malaki yung contract niya, which kami naman, wala kaming problema dahil naman sila, galing PBA. Kami, we're just starting. Kami yung parang sinasabi na homegrown talent, sir ba? So,
Yun. Hindi ba yan naka-breed? Malaki sweldo nitong dalawa, lalo na yun si Adukul. It's just the exposure and yung sinasabi na yung parang training ground, yun yung hinahabol namin ni Eddie. Okay. Pero maswerte lang ko silang dalawa. Maliban sa salaries, no? Maliban sa salaries, meron bang additional na perks na binibigay ang mga teams, na binibigay one game bonuses katulad din ng PBA? Eddie? Yes, Depende sa team, meron Tom. namang every game merong one game bonus, yan, may mga incentives din, mga allowances din. Nung lumipat na kayo sa PBA, balik na naman kayo sa pagiging rookie. Nanibago ba kayo nun? Kasi ang laki na ng sweldo ninyo. And then balik na naman kayo sa rookie salary cap. Was there a regret? Meron bang konting panghihinayang? O, di ba, bago na naman to, bago na naman career, ready? Dahil yun nga, dahil ikaw yung commissioner nung 2003 nung pumasok kami, sobrang sobrang laking pasalamat din kami dahil nung pumasok kami sa PBA that time, hindi na kami considered na rookie parang rookie sa PBA kasi ang sweldo namin lagpas na dun sa rookie maximum. Kumbaga, rookie veteran ang tawag sa amin nila dyan. Jan? Rookie veteran. Yun lang po yung kagandahan. Yun. Rookie veteran daw. Naging, at least hindi kayo dumaan dun sa pinagdadaanan ng mga bagito. Kagad nakakuha kayo ng mga additional salary. Yes, Tom. Oo. Kung hindi ba dahil doon, hindi kayo magpi-PBA? Let's say, natuloy ang NBA, sa tingin nyo, dito na muna ako dahil bababa na naman ako sa rookie. Ano tingin mo dyan? Kung yung... Siguro, Kom. Kung natuloy pa rin yung NBA, baka nasa NBA pa rin ako. Eddie? Kasi naka-establish na ako doon eh. Kumbaga, doon ako nagtanim eh. Eddie? Sa akin naman, kung yung mga lately nung NBA, kung hindi namin na-feel as a player yung parang nagiging shaky yung NBA before, yung that time na panghuli na, siguro may isipan namin na andito na lang kami kasi masaya naman kami, maganda yung trato ng team, maganda yung liga, talagang pang Pinoy talaga ang laro, hindi mo na maiisipan na umalis, hanggang dyan ka na lang mag-retire, kumbaga. Okay. Tanungin ko lang kayo, maraming bagay na maganda about the NBA, lalong-lalo na ang suporta ng fans, ang dating sa mga tao na talagang parang may ownership sa team ninyo. Ang tanong ko, ano naman yung mga bagay na sa tingin nyo, hirap na hirap kayo sa NBA? Yung, some have said yung biyahe daw is mahirap for a basketball player. What do you think, John and Eddie? Ikaw muna, John. Yung time na yun, Kom, naalala mo yung yung PAL, parang nag-close ata. Okay. That's 1999 ata yun eh. Oh. Parang yung PAL. Nagkaroon na ng financial crisis kasi. Pag pag away yung namin, pag nasa North, siguro 1 week before, umaalis na kami kasi magbabarko eh. Tapos yung laro pa namin, Pangasinan. So mga ilang araw yun. So pagdating pa doon, so a day before na lang, game na, so mag-practice pa. Parang talaga, nakakapagod. Kaya pagdating mo sa hotel from the practice, hirap makatulog. So nasa kwarto ka lang, dilat yung mata kung paano, hindi mo alam kung anong oras ka matutulog kasi hindi ka makatulog, Kom eh. Yung mga ganun, Kom, yung parang wala ka ng time na magpahinga eh. Okay. Kaya bugbog din. Sa biyahe. Oo. Eddie? Yes, sa amin naman, Kom, yung experience din namin, kaya medyo mahirap din talaga sa kalagayan ng players dahil halimbawa, galing kaming Manila, lipad kami ng Cagayan de Oro. Tapos pagdating ng Cagayan de Oro, laro kami doon kinabukasan. Then after noon, babiyahe ka ng papuntang Davao, 10 oras ng bus. Tapos kinabukasan naman, laro na naman. Parang medyo kulang sa pahinga. Yung muscle recovery ng player, medyo mahirap. Do you think na masyadong maaga yung growth ng NBA at hindi na masyadong na-maintain yung expenses kaya
napabilis ang pagkamatay ng NBA? Tingin ko, parang ganun eh. Kasi ang bilis umakyat ka agad yung NBA eh. Hindi mo na yung ano mo na, yung parang hagdanan, step by step mo na. So parang yun nga, parang nabigla lang siguro yung NBA. Kaya nung second year, parang ano na eh, maramdaman mo na parang medyo nag-ano tong NBA ah. Parang medyo nag-shaky na eh. May mga naririnig ka na ng ibang teams na mga 1 week or 2 weeks delay yung sweldo or 1 month delay yung sweldo. May mga maririnig ka ng ganun eh. Ikaw, Don, you think masyado mabilis yung growth ng NBA? Siguro din dahil ano sir on the first year rating, then the second year some of the players from the PBA transferred knowing na ito yung league in the future, and yun nga, before nangyari yung sinasabi na nadidelay na yung sweldo, partly din sir dahil sobrang taas ng hype, and of course ABS-CBN, laki ng network, ng coverage. I would say napabilis sir, masyadong maaga, masyadong mabilis, and I cannot speak for the teams getting those players from the PBA, and they were offering them that much. So doon din siguro sir na masyadong malaki yung sweldo. Of course they deserve that. They came from the PBA. And may naririnig din sila na players like Eddie na deserve that salary. Mapapaano din sila, bakit, di ba, ano naman kami, we deserve that. So doon na pumasok sir kasi siguro nga wala din salary cap. And yun, masyadong, I would agree with both na masyadong mabilis parang na. Okay. In that sense, kung siguro na control, do you think there was room na mag-coexist ang PBA at saka NBA nung panahon na yon? Pwede kayang parehong nabuhay at iba lang ang estilo, tapos parehong lumaki at parehong nagserbisyo sa mga tao? Because alam naman natin, iba rin naman ang modelo ng NBA, no? It's countryside basketball na nagde-develop ng mga homegrown talent. Do you think merong room for coexistence ng dalawang liga? Hindi ko masyadong maririnig ko, medyo ang tanong ko is, sa tingin mo ba pwedeng nabuhay ang PBA at saka NBA na magkasabay? Pwede siguro mabuhay kung ang NBA medyo hindi lang siya masyadong pumantay sa PBA. Kasi kumbaga ang PBA, lahat ng mga company dyan talagang stable, as in stable talaga. Kumbaga hindi mo pwedeng i-compare yung mga company naman sa yung mga teams naman sa NBA dahil kumbaga hindi pa sila ganun talaga kalaki. Yung kumbaga yung sweldo ng mga players sana kung bumaba man lang sana ng konting-konti pa, baka mas tumagal pa or sumabay pa sa PBA yung liga. Okay. Yan ang pananaw ko lang. Okay. John, marami na ang nagtangka na kopyahin ang NBA. Nakita natin yung ibang leagues. Gumawa ako ng liga, for instance, yung Liga Pilipinas na tumagal din ng mga 3 taon. Ngayon nakikita natin ang MPBL na naglalaro at iba na rin ang kanilang style. Do you think that, ang tanong ko is, bakit hindi magaya sa tingin ninyo, Don, John, ang success ng NBA, even for a short period of time? Yung ganong klase ng passion, ganong klase ng following, bakit hindi na magaya ngayon ng ibang mga liga? Unahin ko muna si John. John? Sa akin siguro, dahil sa kaya hindi magaya yung NBA. Siyempre, nauna yun eh. Hirap talaga gayahin yung nauna, At saka siguro, yung sa travel, doon ka mamamatay sa travel eh. Lalo na kung yung isang lugar na walang naghahawak na company, siguro hindi nila masustain yun. Kaya Okay, hindi siguro nila magaya yung NBA. Okay, Don? ABL sir, yung Asian Basketball League, they're doing that travel and yun nga representing the country, representing the city. So
kailangan lang din talaga na isang sponsor that would be willing to shell out that much for the league to grow. And unfortunately, nandun lahat sa PBA yung mga big companies, and gusto din nila, yun nga, para to cut logistics, nandun lang sa isang venue, nasa Manila lang, and they would go on weekends para yung tinatawag na PBA tour to reach out to the fans sa iba't ibang provinces. So it's really hard to do what to follow kung ano yung nagawa ng NBA, kasi it was parang yun, ininvest din talaga lahat, sir, eh. So kaya naging successful siya in a short span of time. Okay. I know that lahat kayong tatlo, you became big stars, MVP si John at si Eddie. Don, you made a name in the NBA as the Cebuano hotshot, and talaga namang napasikat ang iyong laro. And then you became superstars in the PBA. All three of you carved out the names at PBA. And I want you to be honest, gusto ko maging sincero kayo. Nung panahon na nasa NBA kayo, did you see the PBA as a rival league? The way it was being packaged by maybe the media, maybe by the fans, na ito ang kalaban ng PBA? Or did you see this as just another league, na another opportunity para sa inyong mga basketball players? Eddie? Rivalry ng PBA. Pero nung kalaunan, yung mga after how many years na, parang siguro inisip ng mga player, ako personally ito NBA, ito yung stepping stone mo para makapasok ka sa PBA, magpakitang gilas ka na magandang ilalaro mo, mag-perform ka na maganda para preparation. Kung sasali ka sa draft or kagaya ni Doldo na ma-direct hire ka, kumbaga, para pagdating sa PBA, kumbaga, hindi ka maninibago, kumbaga, nandun ka, maka-adapt ka agad sa kanila. Yun yung parang feeling ko lang ang nararamdaman. John? Sa akin ko, parang hindi eh. Kasi parang parang another opportunity sa mga players na makalaro, di ba? So, parang malaking, parang may nag-open na ibang company, parang something like that, na parang nag-open ng ibang league para sa yung mga hindi makapasok sa PBA, pwede sila may another option na mag-NBA. Parang ganun yung tingin ko, eh. Okay. I agree with them, sir, na yun nga, ito yung liga na parang binigyan kami ng opportunities. Makikita lang siya na rival because ang lakas ng Studio 23 eh. So mas I would say mas hindi sa nagmamayabang, pero parang nasa level kami ng kasikatan nila that time eh, 'di ba? Yes. No? Sir, Yeah. So kung tumakbo kaming counselor siguro dati nanalo na kami kahit may mga pan niya eh. So naging rivalry lang if you're looking for sir, dahil yung media or yung hype, pero for us really it was just an opportunity na maipakita namin yung talents, and we're grateful na may mga teams that invested for those players. Well, alam nyo, I agree totally sa inyong tatlo na at the end of the day, as basketball players, as professionals, talaga namang mga pagkakataon na maglaro sa isang liga na nag-boost sa inyong mga career, bakit naman ninyo papalagpasin yan? And obviously, it helped you as you played on sa PBA dahil hindi na kailangan gumawa ng pangalan ang Ferriols, Lauri at saka Hontiveros. Kagad pagdating sa PBA, kilalang kilala. But again, it's siguro natural sa inyo na gano'n ang maging hakbang eh. So, at the end of the day, I guess my last question to all three of you is, how much of an effect sa inyong career, sa inyong buhay, ang naging karanasan ninyo sa NBA? Ano ang pinakamalaking impact nito sa inyong buhay? Nung kayo ay naglaro sa isang liga na napakalapit sa mga fans, very community-based, at nakilala kayo ng mga tao sa labas ng Metro Manila. Unahin kita muna, Eddie. Unang-una sa akin, napakalaking effect
sa sarili ko, sa pamilya ko, na yung kung sino ba yung Eddie Laure na yan? Saan ba galing yung batang yan? Baga, hindi naman natin kilala yan. Bigla na lang sumulpot. Bigla lang natin nabigyan ng pagkakataon dito sa NBA. Sa akin naman, nakikilala ka doon, yung pamilya mo, kumbaga, nabigyan mo ng kahit pa paano, natulungan mo, yung mga kaibigan mo, dumadami. So, yun pa lang, parang sobrang ano na yun, sobrang malaking blessing, sobrang malaking opportunity na dahil sa NBA, well, galing lang ako sa isa sa pinakamahirap na probinsya sa buong Pilipinas, tapos makalaro ka sa isang professional na kagaya ng NBA sa PBA. Sobrang malaking blessing, malaking pasasalamat na sa akin na makalaro man lang. Very good. Jan? Ako, malaking impact to sa akin kasi malapit na ako mag-quit eh. Wala pa yung NBA. Malapit na ako mag-quit kasi yung sa PBL kasi palipat-lipat ako. At saka parang parang sa sarili ko, parang ayaw ata sa akin yung basketball eh. Kasi na-injured pa ako doon, na-ACL ako sa PBL. So, umuwi ako ng Davao, Cebu, doon ako nag-recover. Doon ako nagpapalakas sa Cebu. And then, bumalik ulit ako ng Manila. Last chance ko para sa PBL na pakita ko yung galing ko. Kaso, hindi pa rin eh. So, narinig ko yung NBA. Hindi ako nagdadalawang isip na, sige nga, try ko to. Baka ito na yung panahon ko na sumikat man lang o makilala ng mga tao na may John Periols, ganun. Ayun, nag-try out ako. Nag-try out muna ako pala sa Cebu for 2 weeks and then hindi pinalad. Buti na lang may Negros Slashers na nagpa-try out sa Cebu Coliseum, so pumunta ako. And then after the practice, pinapunta na ako ng Bacolod. So yun na, doon na nag-start yung journey ko as a basketball player na nakilala ko. Kaya malaking pasalamat ko sa NBA talaga na invento nila tong NBA na to. Kung wala, siguro nasa Davao na ako, farmer siguro ako. Very good. Don, ikaw. Ayokong sabihin to pero dumating sa point na why learn when you can earn. So opportunity to na matulungan ko yung family ko. Yun nga, nag-aaral naman on the side, hindi nga lang natapos pero it changes everything. Mas napadali yung path ko of making it to the PBA kasi every player or yung kid who dreams of making it to the PBA, you have to go to Manila to try out sa mga PPA, BL pa yata that time, or you have to go through college sa Manila kasi hindi kami nakikilala dito sa South. And I remember si Ferriols, galing siya sa PABL, PBL, then bumalik siya sa Sun Pride, nag-teammate kami. So it was really parang malaking life namin na nabago talaga yung mga buhay namin. Well, clearly, hindi lang buhay nyo na bago, pati ang landscape ng basketball. Sabi ko nga, whatever it was, ang NBA, dun sa kanilang short-lived na success, ipinakita na may ibang klaseng modelo ng basketball sa bansa. Na pwedeng mabuhay ang basketball sa countryside, no, sa mga probinsya at makakuha ng mga talents katulad ng John Ferriols, Eddie Laure at Dondon Hontiveros. Merong buhay outside of commercial basketball. Siyempre nagkaroon ng konting problema ang NBA, yung kanilang gastusin, napakalaki, mahirap ang biyahe, mahirap ang logistics. Pero lahat ng bagay na yan, siguro as we go along sa ating kasaysayan, gawa na ng paraan. And hopefully, magkaroon na uli ng isang modelo kung saan lahat ng naging karanasan sa NBA, lahat ng kabutihan ng NBA, and of course, ang kagalingan ng PBA mapag-iisa para lalo pang lumago ang basketball sa ating bansa. So, on that note, gusto ko magpasalamat. John, kamusta sa lahat ng ating mga kasama dyan sa Kainta, lalo-lalo na si Konsehal Ruru, ha? Yes, kami. Eddie, maraming salamat. Kamusta sa mga anak mo? We certainly hope na makita natin ulit
ang mga Lowry sisters sa UAAP. And of course, Don, alam ko busy-busy ka sa dami ng trabaho mo sa Cebu, pero we still want to see you sa basketball court, hindi lang sa sa arena makita at hindi lang sa arena ng politika. Thank you, sir. Thank you. Thank you for having me. Pwede pa yan, Com, si Don. Maraming salamat ang mga superstars ng NBA sa Power and Play. Yan po mga kaibigan ang ating panayam kasama po ng mga NBA superstars Don Hontiveros, John Ferriols at si Eddie Laure na talaga namang ang saya ng balik tanaw sa kanilang adventures at mga karanasan sa NBA noong dekada 90. Alright, konting mga pagbasa lang dito sa mga nagpinusuhan natin. Ito mula kay Gabriel Lyson ng Malaybalay, Bukidnon. Sabi niya, good morning sir, kung ako tatanungin, hindi yan makatarungan na no play, no pay kasi nag-iingat lang po ang ating mga player dahil sa pandemic. Thanks and God bless sa mga players. Yan ang kanyang opinion. Ito naman ang opinion ni Mario Santos mula ng Barangay Maligaya, Tarlac City. Good morning po, Com Noli. Tama lang na no play. Ay, iba naman siya kasi maraming mawawalang pera sa PBA kapag nagpasweldo sila ng walang maglalaro. Hindi sa binablackmail, pero yan ang dapat. Mula naman kay Miko Santos, sabi niya kung ano po ang nasusulat sa kontrata, yun po ang dapat masunod. Kung wala namang nasusulat, ang PBA board ang masusunod. Kaya no play, sabi ni Miko Santos. Mula kay Tens ng LA, Gintong Alay produced Lydia De Vega. Medyo mahaba to. Basahin natin. El Mamuro, Sector Bigeo, and other athletes. Then the NCC basketball team was also good during those days. But nang naging private ang sports, nawala ng tulong. Kaya sana ang NAS o National Academy of Sports ay maging better for all athletes and sports sa basketball. Lalo na kung host ang Philippines, dapat babalaan lahat ng team and refs. Now, when involved in fights, they will be banned from playing para hindi na maulit yung Australia versus Philippine incident. Mula kay Tensian ng LA. Maraming salamat sa lahat po ng nagbigay ng kanilang mga opinion sa ating pulso ng bayan. Again, ang ating na sinasabi dito, importante na pangalagaan natin ang kalusugan ng ating mga players. But of course, lahat tayo nasasabik na sa pagbabalik, of course, ng PBA. Good morning also by the way, sa lahat ng mga nanood po sa atin ngayon, si Doc Bunny, si Ana Mohe, si Celso Cosico ng San Pablo, si Miles D, good morning po. Si Tristan Gulay, good morning. Pakibati po ng happy birthday si Kuya Cesar Jubay. At si Rene Convento, mabuhay ka Com Noli, na miss ng 90 serbisyo mo, bayan ng superstar. Yung ating sinasabi nung panahon na yon. By the way, bago po ako magtapos, gusto ko lang pong isang public service calling all public and private school teachers, students, and parents. Aklat Foundation is organizing a webinar entitled Teaching Simplified, a Post-COVID Professional Development for Educators. Ang agenda po, Virtual University and Education in the New Normal, June 29, 2020. For inquiries, please call Ms. Mary Ann Capiral at 0995-072-1000. Mula po yan kay Maring Dines Regner. At again, bago po ako magtapos, gusto ko lang makiramay sa aking kaibigan, si Kinito Henson, sa pagpanaw po ng kanyang butihing ina, si Mrs. Marina Meneses Henson. Again, our condolences, Kinito and Mencho, at sa inyong buong pamilya mula po sa Power and Play. Alright, dyan po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng inyong paboritong Power and Play dito po sa Radyo 5, 92.3 News FM, and of course, 1PH sa Signal TV. Talking about 1PH, susunod na po ang Perfect Morning with Cheryl Cosin. And of course, sa lahat po ng nanood sa atin sa Facebook Live at sa aking YouTube channel, Noli Yala YouTube channel, maraming salamat po. Please like and subscribe, Noli Yala YouTube channel, Noli Yala sa Instagram and on Twitter. Sa ngalan po sa lahat sa amin dito sa bumubuo ng Power and Play, lagi ko po sinasabi, Ad Maiorem Dei Gloriam. All for the greater glory of God. Happy Sports Weekend, mga kapatid.